Shock ni Aliyah. NBSB nga kunan dagiti babarkadak, ta at the age of 23, ket never akpayla nga sinumrak, iti makuna a relationship. Nag-concentrate ak iti eskwela, numan pa'y mamingsan ang makijaming ak babarkadak, ngam I'll always make sure nga han nga may sakripisyo ti panagadal ko. At the age of 23 garod, ket nailabas ko jay kursok nga education. Naminsan nga aldaw, ket awan maaramid iso nga pinadas ko nag-scroll ti Facebook. Ket nakita nga natambakan ak gaya mon ti friend request. Shock gamin jay tao nga han nga ag-accept basta-basta no awan mutual friends me. Ket no foreigner ti profile na. Ket idildilit ko garod dagi jay friend request, idi usto nga din manon iti may saanagan. Kita ket adumat ti common friends me. In-accept ko garod. Jaguar? Ado common friends me Kaya man tayo ko. Ni, kalamat nga tambay. Agmumumapay mo. Ngay ka ng trabaho na dito Baguio City, nagtipunan. Kamamuna ni Manong Jim. Accept ka man na rin. Yan din. Oh, yes! Wow! After 2 months! Wow, si Ma'am Aliyah. Oh. Yung pangmantay na accept na rin friend request ko. Ay, isang kaman. Ito messenger ko. Eh, ano nga tatipog ako dito? Napakabog mo. Nag-uibak na lang. Jaguar? Pwede mo check accept ko, nag-wave. Pansin. Store na. Uy, sino mo? As long as never mo. Tatipa kaya. Hi, ma'am. Imbag man in accept mo friend. Friend request ko. Hehe. Hey! Nag-chat mo? Sorry. Do I know you? Sorry, do I know you? Uy, English sira mo. Ay, narigid pa yung English ko. Yata ti reply ko. Ayo, explain mo. Awan pa'y kaya di lisan, ma'am. Hehe. Kikiu. Ayo, nasubid mo, awan pa'y kayak tinili siya. Papansin mo. Huh. Question mark. Ayo. Apay nga question mark ng mga kasla. Oh.
Sup-sup na naman. Talaga sana sup-sup na naman dito. Eh, gusto nga dito ang itik ko na. Makamo dito. Matay ito nga Jaguar nga. Pina question mark lang mama kaslada suplada mo. Among gayam ka. Lawan pag tripamhan nga siya kun. Bye. Papansin. Kakit trabaho yan. Alright, yes! Nag-reply si Madam Alia. Nung awan pagtripamahan mo siya kuwan, kay bye. Uy, pwede niyang tatanangan ng katang dito ya. Eh, nag-isarming ko dito tag-isarming awan. Ayaw. Oh, kompleto mo tingapan ko. Anak mo tingapuan. Anak mo nga negro. Dapat bigutik nga may maysa. Kaya nga, mga kumurso na ni Marim Alia mataya. Anak mo nga tabatsoy. Nataya gakpay. Nuda kami kung mag-asama ko't mayat ti pulimi. 6 foot rapay. Ay, ase. Awa na. Nuda ti jacket ko ti kurang. Mayat mo. Nagrugi ijay kat every morning, lunch, kan night, kat adda nga adda ma-receive ko nga chat, manipod kan Jaguar. Ngam, puro sin aklang ta, han ko talaga feel nga makifriend kanyana. Ngam, han pulusuna nga nung uma, inga na syakmatan tinagdesisyon, nga ikansuna ti chance ta, awan mat siguro dakes na, makifriend aklang mat. Inga na nga jay simple nga hi, happy lunch, good morning, good night, kat napanan ti late night talks kan video call. Gaputa pagururayak iti let examination kat adu oras kon online lalo kat ag side line up ti online selling. Iso nga agad-agad ko suna maripreplyan no ag chat kan ag video call. Ijay kumat na amuan nga ada isuna ijay Japan nga agwo-work akas farmer. After 3 months nga chat kan video call kat ag-arom mo ten nga medyo alanganin nakta LDR. Tapos first relationship ko if ever. Nga marik na nga natin nagmutan jay pusok kanya na. Ni Jaguar gamin kat isuna jay perfect ideal man. Ta hanso na nga nabisyo nga tao. Uminom lang sagpaminsan, sigun kanya na. Kat mariknak jay pa nagka-gentleman na ijay conversation me. Sigun kanya na, siyak mati umuna GF na if ever ta, idi pagka-graduate na kano high school, kat garden and sinango na. Ta a giveaway pay ijay aading na, ta medyo narigat ti panagbiag ta. Ken adda manang na nga ada iti kolehyo. Ijay mutan nga dinumtang iti opportunity kanya na, ta usto ag-recruit ti government iti young farmers nga apan Japan, ijay mutan nga ingrab na rayta, iso nga ada sunat hatta ijay Japan. Ayo iman ni mamya. Ayo iman ni mamya. Awan pamati na. Aray, damagum. Manang. Hehe. Nag-reflect ka nga tapos. Ayo iman ni mami, awan pamati na kanya. Uray damagam ni mami. Wah, sikat kanoya kasusugan nga.
tinagak mo tan kanyan. Sa bagay, nagagat. Nagtrabaho ako dito eh. Di ba rin agawit siguro dahil krikat niya. Basta happy tatadiw. Uy! Uy! Nag-reply nga tagos mo! Sika at kano kasulpuan kanya yung kakabsat. Ne! Kasungkutan. No, turog. Haha, funny. Kasi simputan yung matulog. Pakakalakaalala. Ada chat ni Aliyah my love. Haha, bahala ka. Kunana. Sige kadihan ka agdanag. Ag-urayak hingga na sungbatam toy idal dari rag ko na Ay, nag-reply mo na ni Jaco. Nyakanan. Sige, kadihan ka agdanag sila da anak nga ag-uray kanya, ma'am. Eh? No, kaanong sumbatan to idardaridag. Anyakan. Kaanong sumbatan tayo to idardaridag ko nga ayat. Haha, naundag na Ilocano dahi tahi. Nya! Ay, sige, kadihan ka agdanag sila da anak nga ag-uray kanya, ma'am. No, kaanong sumbatan to idardaridag ko nga ayat. Haha, naundag nga Ilocano dahi tahi. Hi. Agaya, taksalit. Wala pa. Ay, agaya, taksalit. Ngamim, sikatin na panpanunutin. Ay, napakantang. Uri sa dino di pa para may larawan tayo mahal. Ayan, kaya taksama din. Namit ko ni manang ni Jaguar, ta nagititid mo't piman ti gift na kano kanyak. Ta uray no adaso na adayo, ket ma-feel ko jay sinseridad na. Ijay 3 months nga through chat kan video call, kat in pa-feel na nga uray adayo, kat he can handle if ever there will be an us. Ijay nga nagdesisyon nakmutan nga sungbatan suna. Yan makas ano? Jay? Di ba pala tali nga panagan ko kanina may adamat lang di kanyang pala. Wan adi nga ron. Anya ngawon? Inawlawag mo kan? Na? Yeah? Tikling sama lang kung kanang magya. Duatan! Yes! So, Kasla suna nga agbagtit iti inbagak nga kayat kumot lang isuna. Aglagto-lagto suna tiragragsak na. Mayat titaray jay relasyon mi. Tatuloy ladta communication mi. Awan nagbaliw. Ijahay nga talaga as in mariknak jay ayat na kanya. Everything was perfect. Taada jay time piman na sumruak kat apa-apaak nga naanos isuna. Naanos nga mangaw-awat kanya.
Kamusta? Pahinga ako. Nakamisuot ka nga eh. Wano, wano ada manan jay binulan nga komiso nga iba marita, iba ko ni manang ta umay da kay mo yanti pain reliever. Tunsa, madikon. Breaktan, ako kaya ti LDR. Ulitan man? Breaktan, ako kaya ti LDR. Ayo. May pabigla-bigla ka mo? Pe, ada ya tinagkurangak, iba ka marita ko. Isuti po no, basta anak lang nga ibibreak. Tani, sayang mo't Jerry nugyantan. Ayo. It's a prank! Ayo, madi-adi deta nga joke. Babe, ay, Buwal balasak lang niya. Buwal balasak lang niya. Kadi. Makunak nga we have a perfect relationship uray no LDR. Dito'y ko nakita nga no tidwa nga ginadayo kat ada constant communication kat ag-work dayta nga relationship. Trust ken dapat open kayo ti maysa ken maysa. May sapay dayta atulbok tapno ag-work ti relasyon nyo. Legal kamin both sides. Tain amamok matenso na parents ko, kan pati matsyak awisan dak balay dano ada okasyon. Naging instant best friend ko ni Manang na, kan close ko mat an aading na, kan welcome akmat kan the parents na. And yes, may satawan mi no next month, kan agawid matan isuna. Sa wakas, magkikita na rin. Yee! Jaguar, my love! Gustuan nga ta. Talaga pa nga, kaya tak. Antok pa nakikita, tatalang. Di balik ko na naman nga shock lang. Orion dak. This is the time. Relax lang, Ali. You love Jaguar, Jaguar love you. Yeah! Okay na, ready na. Paano ito? Siwakas sanpungan ko sa
wakas sanpungan mo sa na magayang mo sisap-sap maniliw sa maililiwang sa layad mo ay Yan ay, kasano di eskwela mo again? Ay, pas din. Agka-apply mo tata. Yan, tutupos na. Apply pa lang ije pa, right? Interview na lang ije BSU. Makasurok adi ta, makaulong ta. Ang harta niya, ada ko mati ibagat yan. Apay babe. Na, nag-text kami dyan ko. Dati nga gusto ko na lang pasubsublihan ako na, may extern ka ng tutors. Tapos ano dyan kong tatak. At sabay ko maamat ang dito. Parang lang dyan pangunod kang pamilya ka din. 2 years. Di balit ah. Pangurog yan. Sige man, no, kahit makagsubli pa lang ije. Kung kumat, ayun, kakamot lang dyan paguguran dito. Di balit ang mga bit siguro mga orange 2 years. No, nyaman ti desisyon mo, ba't supportaran ka di? Nauray ka magtimay sa tawan, di kaya apay dito ang ataw. Salamat ng Lingard na sikati. Bring gayam ko. Sikati. Bagta mawat ang rati basta nga sitwasyon ko, di bali magtitita para naman lang ti bangon ng tantang pagpunta dito. Ay kata, ang namaw nga aday dati, kan inggan, kan nagbalik day, kan karkarap may parik natin di panagay ko kaya. Nagsubligarod ni Jaguar ijay Japan. Iti unos ti dua a bulan nga nagkadkadwaan mi, kat ijayak karkaro nga na in love kanya na. Tahan suna jay dadu mga lalaki, nag-initiate iti intimacy. Gentleman suna uray no dudwa kami lang, kat keep distance suna, tapnohan kano masulisog. Ket kayat na ngano ikasardak kano san tumi aramiden ti kasjay. Napalabas garod ti 6 months manipod nagsubliso na iti Japan. Ket mayatlad ta ti flow ti relasyon mi. Maibagak nga naragsakak ta ure adasuna adayo ket amok ahaandak pulos lukuan. Message request. Sino dito? Hi, Mayra? Hi, han ko amo no kasano kay bagadayti kanya. I'm very sorry amo ka da kangagayam ni Jaguar. Tas ang kaistorya da ka nakita no kasano isuna ka proud kanya. Mamang ko ingagara actually, hanmi ingagara, it was just a mistake. Agtalinaad ko mga mistake di ng ijay ng mistake kat adan tinabuo. I'm very sorry. Han ko dawatin nga waya-waya ang ni Jaguar. Winuitid mo suna kanyami. Mamamok nga deserve mo mong maamuan da ito eh. Urayak kumanga ni isuna mangibaga kanyang mong adabutang. Adabutang na, so nga siya kung nang iturid namang chat kanya. Aniya? Ni Jaguar, ada na si Kuban na? Ish! Nyamak.
Nya ka man, jab mo. Inbagbagam lang ko man, di first pile lang. Sayang lang to. Kas alam ko, marami dahil ito'y kanya. Apay na ito, Jaguar! Nagkinaring ka mo. Kasanong tayo matupad, karita ka doon. Kasano nga siya itulagan ta? Pwede ito, Jaguar. Kaskas pa niya. Kunak na urayan ka ti 2 years. Kaya kas ito madamag ko. Ako mo di ka stuck, Jaguar. Apa yun? Ayo, anak talaga mamati, Jaguar. Apa yun? Nakamati, Jaguar. Are you all my personal dreams? Flying pa. Inalak ko man na lang password na dahito. Sungbatan mo na, wah! Ay, dahito, Jaguar! Makita ka lang, Pep. Ano nga ito na ito message ngayon forward ni Aliyah? Hindi pa inabuanan nga masigog ni Mayra. Ayaw kasarap pa nga ipaliwanag ka niya na dito eh. Magpwede naman tawagan. Kasak mo. Ang paliwanag ka niya na barang ayos pa dito eh. Ayun! Sungbatam, pangasim! Sungbatam, ka na chance nga paliwanag ka niya maliya. Ako yung gagara ka, gusto iti magpasama. Ayun, pangasim mo ito na, sungbatam. Uy. Sumatan pangasim. Sumatan pangasim. Bahala ka dito. Kadwa kayo dito babae. Kanak ti oras ko paliwanag ka niya. No, aking ang kastitin nagpalagan ti relasyon ta. Ako yung nagara, Aliyah. Sumatan ko nga.
Sino nga nga mira? Nang sabsabatam dita? Hanmin gagara, bartok manan, bartok, tataarak gamin, ibagbagak kanyang. Manayin ko mag-ibilbilin kanyang, di ba? Mabalik ka magka-agpressure dito, hanggang inom-inom no iog mo. An, Ay na, Jaguar, katano nga, sinagtulabin na. nailawan gamin. Nandali ka pa yung agawin, tapos hindi marislisip ko. Tas uray kumano si katilang ibaga kanya? Isuna pa lang tinang ipaamo kanya? Sorry. Ay naman siya ikakalit kanya. Sorry, babe. Ang Walang urahin ka 2 years. Among ba no kas ano kadigat na uray ti 2 years tapos kas talang ti madamag ko? Pakaunan na ako, babe. Ang kung hingarang mo kasi iti mapasamak. Na birthday kap that time, miso nga birthday gamin dyan na may bus mi. Walang daita. Ano ko? Ipagpagag na kuma. Yada ka pa lang dito. Ibabalik. Maitad ko kanya. Tunay ka lang. Tibir-biro ko. Anyang ingord, nailawan. Adak mo. Asawa ang daan ka. Wala ka dito. Uy! YouTube na yan. Napalabas ti may sa Domingo santok in chat ni Jaguar. In-advise ko latan nga panindigan na dya inaramid na karkaro kat ada ubing nga involve. Amok nga narigat nga mamati ak nga dumanon to jay time nga makunak nga naka-move on akon. In manugot garud suna ta ituloy na dya ina iti ubing tapno mabuuda akas maysa a pamilya. Nagpaspas manan agtulid ti aldaw. May satawan manan tinaglabas. Kat KASIN na naakseptar kon tinapasamak. Hild na ako taawanan sakit ti marik na no makitkitak jay post ni Jaguar jay about ti family na. Nakitak karagsak ni Jaguar no kadwanan jay putut na. Isu nga naragsakak matan para kanyada. Shock? Agbaakit din? Han ka di. Siguro han pa na anak jay para kanyak. We know, baka na-traffic lang jay eroplano nga nagluganan na. Bastahan pa lang kumanga sumakabilang bahay Santo dumanon kanyak. Adda talaga tao itibiyag tayo masumambay no haan nga agtalinaan. Pinagtagpo pero di tinadhana ika nga nila. Basta shock, keep moving. May saak matan nga manusuro tatta. Malas daw sa love life, pero lucky naman sa career kung nandagi jay best friend.